guys! Welcome back to my channel. It's Isa back again with another vlog. And for today's video guys, ayan, as you can see from the title, we'll be doing just a quick unboxing lang nitong binili kong headphones. Super excited ako to share with you all itong headphones na to. And as you can see on the title naman, nakita niyo dyan kung anong klaseng headphones to. So ayun, di natin papahabain pa to and let's jump into the video in 3, 2, 1. Although hindi ko mapapakita guys yung headphones na ginagamit ko currently kasi nandito ako ngayon sa bahay namin and yung headphones ko na ginagamit ko usually is nasa apartment ko which is in Pampanga. Pero if you're following me on my Facebook page, makikita niyo doon yung palagi kong ginagamit na headphones. Yun yung Jabra. Ayan, lalagay ko na lang dito. Yun yung wired Jabra na may mic, tapos headphones. And medyo sira na yun kasi. And may mga times noon na pag nagko-call ako, hindi ako marinig masyado ng mga client ko or hindi ko sila marinig. Ganon. So I've decided to make an upgrade. So why not, diba? Deserve naman natin to. And tinitreat ko to as a reward kasi I just recently celebrated my first year anniversary dun sa isa kong client. And I just got something from myself. So, I think deserve ko naman na to. So, ayun guys, as you can see naman na sa title ng vlog na to, ito yung Ugreen Hitune Max 5C. It has an adaptive ANC for maximum quiet, spatial sound for immersive listening, and 75 hours yung maximum battery niya. Yung 5 minutes quick charge mo, super tagal na nang mararating nun, and it has 5 minutes ultra long playtime. So, ayun siya. Unbox ko na to actually kasi chinek ko siya, pero hindi ko pa siya natatry. So, ayun. This is an hybrid active noise cancelling headphone. So, ayun siya guys. I-unbox ko ulit to sa inyo, sa harap ninyo, para makita ninyo. Alam naman siguro guys sa itsura ko kung gaano ka-excited, diba? So, ayun. Unbox na natin. Ang pinili ko palang kulay guys is yung silver yata to or white. Pinili ko to kasi para minimal lang yung kulay and para wala akong ibang masyadong kulay sa desk ko kapag nag-work ako. Kaya, ayun. Pinili ko itong kulay na to. So, ayan siya guys. Ayan. So, ito siya. And, sa likod niya, ayan, nandito yung manual. Nandito yung mga paperwork. Ayan. Siyempre, as usual, meron tayong mga safety guide. Common na yan sa mga binibuild nating mga gadgets or electronics. And then, meron dito another manual. Yeah, just the manual itself, yung mga guide and everything. Yun lang yung laman nito plastic na to, guys. Ayan. As you can see dito guys, ito na yung pinaka-headphones. And dito, yung charging cord niya. Open natin. Ayan. So, dalawa siya. So, dalawa siya. Itong isa, alam ko, this is for the charging cord. Kasi kapag na-lowbat siya. And then, yung isa, if for example, gusto mo siyang wired. Kasi pwede siyang rekta sa phone mo. Or halimbawa, lowbat na siya, ganyan. Lowbat na siya, i-connect mo ito, Type-C to Type-C siya, ayan. Ayan. I-connect mo siya sa phone mo, and then the other end is sa headphones, para makapag-play ka pa rin ng music kahit na lowbat yung mismong Bluetooth niya. So, let me show it to you. So, ayan siya. Isn't it pretty? Oh, charis lang, wala pa. So, ayan siya, guys. I'm so kilig kasi ang tagal ko nang dinedelay yung sarili ko para dito. Although, hindi naman siya ganun kamahal, pero sa lahat ng reviews kasi na nakita ko guys, ang tagal ko nang gusto talagang check out nito. And ang dami ko mga nababasang reviews na okay siya, ganyan-ganyan. And yeah, I've decided to get one. And siya. Ayan. Oh my gosh. Isn't it pretty? So, ayan siya guys. Meron dito sa foams niya, may nakalagay L and R para alam mo kung saan ilalagay. Dito yung left. Ayan, nakaganyan siya. Sa mismong headphones niya, meron dito mga buttons. Ayan, as you can see, may mga buttons dyan. Meron dito yung plus and minus kung gusto mong lakasan or hinaan yung volume, yung power button, tapos yung ANC, yung active noise cancelling feature niya. And ito yung Type-C. For example, gusto mo siyang i-charge or gusto mo siyang i-connect sa phone mo, dito mo siya isasaksak. And then, ayun. May ilaw na rin siya. Indicator to kapag binubuksan mo yung headphones. And then, ayan, dito yung speaker. And dito yung itsura niya guys, kapag nakasuot siya, oh my gosh, this is so cute.
So, ayan, ganito siya. I'm gonna try to play music para mas makita ko kung ano ba, kung okay ba siya, yung sounds niya, and all that. So, ayun. I have my other phone here. Kakonect ko siya. Tignan natin kung kamusta yung audio niya or yung music quality niya. Ayan, turn on ko muna siya. Long press lang. Ayan o, umiilaw siya. It's an indicator na nag-power on na siya. And then, i-connect natin siya sa cellphone natin. Sa phone natin, guys, may lilitaw dyan. Ugreen Hitune Max 5C. Bluetooth connected. So, ayan. Connected na tayo sa Bluetooth mode niya. And, try natin mag-play ng music. Ganda na. Ayan, buong-buo mo siyang naririnig, guys. Yung sound niya buong-buo. And, parang hindi mo siya naririnig yung background ko ngayon. Kasi ngayon may maingay electric fan ko. Tapos, ayan. Pero try natin. Tignan natin. Asan ba yun? Ayun. So, pinipindot ko, guys, yung dito. May button kasi dito. Uy, ang galing. Hindi ko nga naririnig. Ang ingay na electric fan ko. So, ito ANC, guys. Pinipindot ko siya. So, ambience noise cancelling, tinurn on, isang pindot, nagtuturn on siya, and then isang pindot ulit, mag-on yung noise cancelling feature niya, and then another pindot, mag-off yung noise cancelling feature niya. So, which is good if, for example, gusto mo ng naka-headphones ka, pero aware ka pa rin sa nangyayari sa paligid mo, ganyan. I-turn on mo yung ambience noise cancelling, para kahit na naka-headphones ka sa public, aware ka pa rin sa nangyayari sa surroundings mo. Hindi ganun kalakas yung sounds and at the same time, may maririnig kang konting background noise. Pero if gusto mo gamitin siya for work, ganyan, may meeting ka, ganyan, lalo na ako, gagamitin ko ito mamayang gabi actually sa meeting ko, sa client ko, and maganda siyang gamitin kasi pwede mo siyang i-turn on yung noise cancelling niya, and it's a two-way noise cancelling headphones. So, in-noise cancel ni headphones na to, yung background sa end ng kausap mo, and yung end mo, like, for example, maingay sa background mo, ika-cancel niya yon para kapag nagsasalita ka, nakikipag-usap ka, hindi narinig ng kausap mo yung background noise. And at the same time, yung second feature niya as a noise cancelling headphones is yung kapag magsasalita ka. As you can see, guys, wala ito yung parang common na mic, yung ganyan. Kasi ayoko yung ganyan, guys. Gusto ko yung headphones na bibilin ko is yung something na magagamit ko kapag nagta-travel ako or bumabiyahe ako. Para kapag halimbawa may meeting ako sa labas, mahilig kasi ako, guys, malabas kapag nag-work ako. May meeting ako, hindi ko na kailangan dalhin yung wired headphones ko para lang makapag-meeting ako. Kasi ito pala, okay na siya. And two-way yung noise cancelling feature niya, which is very important for me. And on top of that, hindi din siya agad nalolobat kasi it has 75 hours of maximum battery capacity. And yung battery pala niya itself, guys, is 6,000 mAh. So, hindi siya ganun agad-agad malulubat. So, ayan. So, kapag ka naka-activate yung noise cancelling feature niya ng dire-diretso, guys, yung operating time niya is about 45 hours. Pagka dire-diretso yun, ha, na naka-on yung noise cancelling feature niya. Pero kapag ka naman na naka-off or hindi siya ganun gamitin yung noise cancelling feature niya, nagtatagal yung battery niya up to 75 hours. Hindi naman na ako laging gumagamit ng headphones kapag may meeting lang talaga. And yung mga meeting namin, minsan mga 30 minutes to 1 hour lang, 2 hours, ganyan. And hindi ko siya palaging gagamitin. Kasi meron naman akong earbuds talaga na ginagamit kapag regular days lang. So ngayon, in-unbox ko lang siya because I wanna show it with you all. And para matest na rin natin. Kasi meron to warranty and I wanna max that out para ma-make sure natin na working talaga to headphones na to. So, ayun, guys, I'll keep you updated, and yeah. So, that's just it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching, and if you did, please don't forget to like, comment, share, and subscribe, and don't forget to hit the notification bell right next to the subscribe button para notify every time that I post new videos. So, ayun lang, guys. Stay hydrated, and see you on my next vlog. Bye!